So hey, what's up? It's me again and welcome back to the YouTube channel, Marjorie Star Vlog! Ayan, so for today's video, everyone, nasa agnasan ko dahil kung asa na po kanin lugaran nga nakabuto mong binterior chay. Diyos ko, ayan. So, shout out sa tanang natin nga. Shout lang. So, supposedly everyone, ma-birthday naman jud me. So, kauban ako si Ira Me. Ayan, hi, Mes. Huwag nga mong driver nga si Glenn Pat. Ayan. Tara. So, palalay sa siya kay nalaga gumida niya. Oh, good. Birthday man sa kong uyuan for today's video. Niya mo, to, gi-invite me. Mo to nga natunga mi diri. Yang iyang giingon kay minteryo kuno. Nungunong po minteryo. Ayun, tuladay. Tara. So ayan everyone, mga to nami. So update for today's video. So mga to nami sa balay. Mura kong nakatag-iya ako ang ning una. Hi everyone, update for today's video. So wala na tayo pamask. Abot na ta sa ilang balay ni Ate Ikit. Ayan siya. Hoy! Ang pinakagwapa aning lugar. Hindi akong bahay. Ah. Bahay sa birthday. Ah, bahay sa birthday. Ah, bahay niya dahil. Tanan. Kasi ikaw. Mara po nagkataon. Sakto, basig mo ito yung online sa katandaan ripikas, no? Wala yung siya ikong ganina, so ako na napataka. Ano yung ani? Oo! Ah. Nanulokod mo po katangad to. Ma, namisag kay titi ba? Ay, natamatay pati na. Sino tumuhan to? Kay tuktok. Tugaw. Narado man na buntis. Say, pakita na itong kisa. Nung sa kadaday, nagtukong mga kanday. Kanunoy, kabutang ba? Kadako kayo bangko, yung nagtukong dyan. Loy, kay hintang ba? Halata dyan, tagalasang tanamuyo, day. Sa mga niyan ba naman yung driver? So, Ravan. Ay, may tao tayo. Ay. Umulingkod na lang ko kasi pat ba na ko. So, kumusta ang biyahe, day? Nag-van ra ka? Oo. Yung niya, igulit ni mo, mag-van po ka. Magban na po ko kay kamo man sakay sa motor. Pagkadato naman ang siya. Uy, kalami, bagay. Kalami ba nila o kuwan? Eh, rilo? Oo. Mura magpang sinulog. Sinulo. So, shout out silang rilo dahil lami kayo. Ah, Man ba na 30k. kadato. Makawang punta mong video. Unang ayaw gud pagsuya ka. Naambot na Di ba na mo color? Ha? Hindi na mo color? Tuwa sa spaghetti sauce. No, wah! Jay, bukara. Sa lami, kinalog. Hayain, nilis niya dirite. Siyempre, Bukara. nakakit maghukas ka. Ay, di ko maghukas. Astig mo dyan nilang lugar actually. So, magawa si Sako ha. Magyayaw sa ako dito sa may kawayan ha. Siya ang anak sa nag-birthday guys. Minyo naman eh. Available pa rin ni single pa rin eh. Pabita na rin asawa. So, lamig kilang lugar guys. Kasi daplin dyan sila og kalsada. So, mga rin tanti ikit. Kinagyaw-yaw na po si ikit. Tugun sa inakaon. Hi, te! Ay, good, pag-anak ko yun, te. Abay-abay. So, mga siya ang mama ani nag-design. Abay-abay. Si Miss Dexter. Abay-abay. Abay-abay. Nalahira dyan yung mga designer. Abay-abay. Abay-abay. Ang alin ka? Ang iyang ginluan ba? Naitik. Oh, dili na na, oy. Day! Lapal! Ha? Lapal pa manino. Huwag siya katawa. Abay-abay. So, ipakita na to ang mga dagway. Nang isa, yung kalata. Sa mata ipon. Abay-abay. Abay-abay. Ayaw lang siguro. So, naig bayot, gwapa kaayo. So, shout out. Hala ka, perfect. Pak. Oh, wow. Ang taray. Asan ba yun nyo, Day? Pak. Oh, sige po, sing. Pak. Wow, ang saya. Ay, hindi pa kabang. Ganda ng outfit, ha? Monta. Wow. So, singahan na to, Mes. My name is Dana Renan. Oh, piyawa. Kulbaan, no? Loko, grabe mag-outfit. Maghukas na ba ko? Hukas na lang. Oy, naliki ko sa outfit. Pagpapil din na lang. May pag nagpanty na lang pugo pa dong diri.
Ang miskin na niya. Buko na lang niya. Ano yung mga hubon? Oh, lami na Saning bayuta. lami na yung kayong outfit. Puro mag si Mayumi. Kapag lipstick gani. Ja. Sige Ron! Oh. Isa na yung lipstick yung gamiton. Alo? Tanawa yung lipstick ko. Lipstick mo nga rin nagpan-lipstick. Ala, Natapin akong lipstick. mahurot dyan to. Mga nira na yung bangon ko. Lipstick na yun. Katawan. Kabrigat. Complete package. Pak, pak. So yan everyone, update for today's video sa Malakaw Miday. So sa Ira mo nakatuod silang lugar. Saan din na lugar eh? Iya! Buring! Hi, Day! Hi! Pagkagwapa. Paparakain nga buring. Alabaw, halinon gad, maubit ang buring. Chika! Charot lang. Ayan, everyone mo na yung baila ni Ate Ikit. Hi, Tay! May udto. Pwede mo masod, Tay? Ayan. Papa ka na, Ate Ikit, Tay? So, mo na yung papa, Tay. Ayan. So, ayan, everyone, abot, natungha na Jumini ni Malaya, Day. So, sige na, sabot-sabot nila isa nga mga nimi. Pila naka-birthday na nga, pero wajud na dayon ang mga plano. Pero karon ni wajud planuhan na, natungha na yun ko, Day. Ano dyan na, basta planuhon, di dyan naman tabo. Pero di mo planuhon, karang dali-dali, karang paglakaw, natungha, gano'n noon. So, ayan, so grabe pagka-bless. So, na ang pinakagwapa, si Rapunzel. Pak! Hello. Char! Asan ang mga laki ni mo, Day? Uy? Saropan sayaw, Day. Sige, sayaw ah. Tak. Umgo din yung mga guwapo. Asa man? Amo. Asa tayo dapit? Kung nasmenteryo. Dito, may ginananghunong sa minteryo. Isuroy ko mga sa inyo eh. Ano niya? Asa? Pag maabot ang bayo. Ah? Ito bang kit ang mga video. Lidahan kiki dito. Ah? Lidahan kiki dito. Kiki ba? Ah, oo, dagag kiki. Manggawas, gabi eh. Asan wala ka dahil. Pero yung tag-ugba na lang dyan may manguli. Ay, kay parang yung gabi, maglatay. Ano? Mga plano sa video. Ay, nga sila ugma daw. Sumusod ta sa bahay ni Ate Ikit. Ilang Dexter nga balay, sumao nilang balay zay. So super amazing sa mga pictures. So okay lang kinsa ko ni day. So lamig sila sa amin. Ayan. So mo ni ang suod silang balay zay ni Ate Ikit. Then na sila yung mga pang kwarto, ayan. So nag-tour house ta day nga wala sila kay ba. Actually was na diri ito speakers balay, ilang TLB nga balay. So mo to nag-tour house lang ko diri sila haday. At mo nila mga kusina. Ravandoy, gawa kayo sila balay na amaze ko. So ari na ni Dexter magkuano, magluto na yung mga puto-puto. Usahay, mga riko, ako magkakaon sa uban. Ano mga sobra? Oo. So mga rin dyan, mga rin lang dyan ka para makaon dyan. So sayang din naman. So update for this video, so nagpansit mi dahil nagluto ko mga spaghetti. So na-birthday ko dahil pero ako pinagluto. Yung mga ganon. So okay ra kayo ang tanan. Ayan, bukad pa more. So chip cook. So ayan, naroon kami ang nagluto. Oh. Siglentot, may amuha na rin chip cook na yung ngayon. Siya maluto na may okay. So ayan everyone, we are here now in Elvis house. In Mother Elvis house. So magluto mi may kayo rin ako. Kung naman niya, ato na na itugsaw. Ari tanong nato utang oh. May pa. Awan na nila. Awan toy. Kuno. No. Ako na. Itugsaw to. Oy, miga, video miga. Ayan, gawas. Wala lang ni marinig ti ba lagi. Nada still be. Lahan mo. Ade, kay inga ni mo budikit naman lang ni siya. Ikantalo naman ay. Kan, agad. Guwapa man ako. Yak. Mas mapa ko. Mas gapo gili. O paano na nato eh. Mga pahama kay sa buhay ko.
So update po to this video. So mga to everyone, nagluto namin ng fried chicken which is my favorite ulam naman talaga. May tima na ang pansit o tima na sa ng spaghetti. So muna to everyone, di aming tanan sa kusina o nag-uban niya, gano'n. Sa aming cheese cock para sa likod, siglan to. Aray! Ano ba? Ano mga abat? Ilan ba na victorious? Ay, mga gano'n. Yung bata, di nakita. Ayun! Noah! Busy si Noah. Ayan. Mali! O dami guys, nagluto mi ka ng fried chicken nga pagtalami. Gwapo sa nagluto. Ay, hugaw! Lami sungon. Ah! Di ba kumakatol din naman? Eh kaso. Ang ganda ng outfit. Diri na lang kay. Dinit. Para man ang balon. Ay, paggunoy. Ikaw. Ay, Best team Pamakals. Ah, nakaitom lagi mong tanan. May nakaunin yung tulo. nagaputi ay na. Pero na kayo bitabi ko dahil. Ijo ni Day. Pak. Rosemary. Pak. Just one. Apel diri pikan. Happy New Year! Happy New Year! Ay! Happy birthday to you! Ang usa nga kanila. Day to you! Happy New Year! Woo! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Yay! Merry Christmas! So after for this video, so we're here now in crossing. So sa tanaw ninyo no, mga naong mga mika pa kayo dahil as what you really go for this video. Pero okay ran tanan. Giob na lang naman si Irene, kani siya na bata. Sige, na lang naman siya kay wala siya kasakyan niya van. Din lang pag manguli may kuna, kaya namin may motor. So moto nga siya mong gihuwat na makasakay. Makasakay na siya, usap may manguli. Mas may man dyan na manguli may. So muna mong driver si Glintot. Sa, bakit ano? Hala. Masyag daw hantaklo ka eh. Nang 30 daw. Saan? Swerte nga rin ka dapat si Sako. Bagaglaong na. Nga na pagwapo, magdaw lang hantakan. Katawa ang asawa dahil. So minyo naman to siya mga niyang asawa. Nagbalon. Kung may balon sa ilay, paborito ka bukid man. Kumurag bakiyo, tikang kang gano'n. So mga to guys, naghuwat mi og van. Di nagpahit mi cobra kay. Kawas pinaw. Medyo Hangover ba? bawas. Mga hangover check. Ito ba rin ito magbugrit yun. Kaya yung taon nila. Mes. Okay na ka na mes. Actually guys, katugon pa dyan kayo kagad. Kaya wadyo mila yung tarong tong kaya feel ako markadlaon na to na tima no. Ah, kadlaw niya buntag na. Kami nagbuntag yun may nangatog lang may Good tungang pinasik. gabi eh. Pero pagka alas 3, nang mata may katong nagdrama ka. Alas 2 dahil ito. Dahil katatang video